Yo! What's up mga tol? Welcome back to my channel! Panibagong araw at panibagong vlog na naman ang ating gagawin ngayon. So for today's vlog, nandito ako sa may Clark. Dumaan na rin ako dito. May pinuntahan kasi ako dun sa may Mabalacat. So eto, dito na rin tayo. Siyempre, i-vlog na natin yung Clark. Ayan yung mga barracks ng mga sundalos o mga sundalo, mga Air Force City, Air Force Air Force pala. Ba't may city, no? Mga Air Force. Ayan dito sa Clark. Huwag basta-basta diretso. Dapat alam mo na rin yung mga batas nila rito. Yung first stop, first go. Ayan. Kahit walang mga nagbabantay sa mga stoplight o mga intersection, mga ganyan, kailangan na mag-stop ka. Kung sino yung naunang dumating, siya yung unang aalis. Ganyan dito. Parang sa ibang bansa rin, di ba? Hindi ka pwedeng dire-diretso lang. Kasi may mabunggo ka pa, may ma-aksidente ka pa, madamay pa. Dapat alam mo na rin yung mga batas dito sa loob ng Clark. Ayan, maraming salamat pala sa nag-subscribe sa aking channel. Yung mga nanonood ngayon at hindi pa po nakapag-subscribe, subscribe na po kayo. At huwag niyo pong kakalimutan pindutin yung bell para updated kayo lagi sa mga vlog na i-upload ko. Ayan, maraming salamat sa inyo. Ayan, kung gusto niyo mo nang mag-golf dito sa loob ng Clark, ayan, mag-golf ka hanggat gusto mo. Ayan, kung may pera ka o wala, manood ka na lang ng vlog ko. Ayan, yung mga ginamit natin ng mga aeroplano, mga jet. Ayan. Ayan. Summer na, March na. Ayan. Mga ngayon, yung mga beach. Ayan, mag-upload ulit tayo ng beach nya pag pumunta tayo. Saan kaya tayo? Sa Pangasinan siguro. Ayan, kakaliwa tayo. Pupunta na ako ng Balibago. Ayan, dire-diretso ko na rin. I-upload na rin natin yung yung field, sabi nyo siguro. Madadaanan na rin natin dito. Ayan, yung Clark. Dire-diretso lang, walang traffic dito. Ayan, may helicopter, ayan o. Nakikita nyo. Diretso tayo dito. So liligo na ako dito, kakanan, pupunta ng Korean Town, dito sa may Friendship. Mga gustong pumunta ng Korean Town, gusto ko kumain ng samgyeopsal, dito marami sa may Friendship. Halos wala na tayong ibang vlog ngayon dahil dito lang muna tayo sa Pampanga. Sana minsan pag may nagka-budget tayo, pupunta naman tayo sa sa ibang lugar, di ba? Eto na, kikita natin yung mga sign ng mga Korean. Ayan so, malapit na yung mga unlimited samgyeopsal dito. Mabilis lang yung biyahe dito kung galing ka ng Concepcion o sa Tarlac. Kasi may dadaanan ka sa Mabalacat. Yan, daan ka ng Mabalacat para hindi ka na matraffic dito. Sa Daung, daan ka na lang ng Clark, mabilis pa. Ito, Korean Town na to. Ayan, yung Jollibee na yan. Yan, papunta ng kanan, Korean Town na yan. So didiretso tayo kasi pupunta ako ng Angeles ngayon. Eto, halos ata yung mga hotel dito halos na kasing lugi-lugi na dahil sa pandemic na yan.
Ayan, dati napakaraming mga foreigners dito. Ngayon, bibihira na lang tayong makakita. Dati-rati, maraming mga naglalakad dito. Bibihira na lang ngayon. Baka pagkatapos ng ano yan, babalik na rin sa dati. Ano nangyari dito? May nanguuli rito ah. Ito, malapit na tayo sa Mayfields Avenue. Update na natin yung mga chicks dito, mga bar, para yung mga kababayan natin nasa ibang bansa, lalo na mga foreigners. Ayan, tingnan nyo yung mga ano rito. Buti rito hindi nagbabago yung ano rito, mga business dito. Halos ganyan pa rin, hindi nagsasara yung mga yan, no? Halos bukas na yan. Di lang natin alam yung mga bar dito. Yan. Dito na tayo sa mga bar. Wala ata. Sarado. Sarado na yun, no? Dati nagbukas na to, ha. Eh, sarado na naman. March na ngayon, level 2 na yung Pampanga. Baka naman pwedeng buksan na siguro, no? Ito lang yung hindi nagsasara. Ayan, mga foreigner, oh, dami, oh. Didiretso tayo dito sa may walking street. Baka makadaan tayo dito, baka pwede. Ayun, ang daming foreigner, oh. Dito, baka may makita tayo mga chicks dito. Ayan, oh, si ate, oh. Ito yung mga bar dito. Sarado pa. Sabagay, maaga pa lang. Baka yung mga iba bukas, nagbubukas na. Ngayon lang umaga kasi 11 pa lang. Yun, oh, yung Kokomos. Dati ganyang oras, dami ng bukas dito. Pero sarado pa. Wala pa. Tsaka yan, oh. Ayun, bukas. Ayun. Yung mga tao na sa loob, ah. Tapos may hiring model dancer. Ayan, hiring. Kung gusto mong pumasok diyan, hiring sila ng model. Tsaka ito, may bukas na rin dito, oh. Yan, oh. Bukas na rin yun, ah. Si foreigner, oh. Nagbablog pa ata. Ayan, ito na yung dulo ng walking street. Nasa highway na tayo. So yan lang muna mga tol, ha. Maraming salamat sa inyo. Sana nag-enjoy kayo sa biyahe natin ngayon. Salamat.